Oh. Ang bata guys, nakikidaw-daw guys. Yan guys. Kabit natin to guys. Yan. May ano ko sa inyo guys, may tips ako sa inyo. Dapat ito hindi ito tinatanggal, dahil pag tinatanggal ito posibleng magkasira ang ganyan, ang plug ng motor nyo, kasi nilagyan ng mga alikabok. Ayan guys, kabit na natin guys. Mm guys, 10 mm. Kabila din guys, at dito guys, huwag niyong kalimutan ito guys. Ito guys, oh. Ito yung importante dito guys, para hindi madumi ang asete ng motor nyo. Yan guys, oh. Lagyan yan guys. Yan. Yan. Okay na yan guys. Tapos lagay kayo ng tornilyo dito. Ito guys. Guys. Dito yan.